Hi everyone, this is me again, Hannah! Good evening KSA at good morning Philippines! Mega nagtataon sa nanonood ngayon. Yes, this vlog po, sasabayan namin si BBG na kumain ng grapes with Ate Amy and mag-hi ka Ate Amy sa mga fans mo dyan. Hi, pa! Gail pa. Alam ko may fans ka dito. Yes, samayan nyo kami para kumain ng BBG yan! BBG yan! Masarap niya mga kapatid. Matamis kasi. Malaliit siya pero ang tamis. Ang tamis niya. Huh? Enjoy na. Oh! Enjoy na yung baby namin. Bakit marunong ka, ha? Ay, kinuha niya. Baba mo. Baba mo. Sarap na sarap yung baby namin, no? Ang kapatid, maliliit siya, ito. Pero sobrang tamis niya, tapos wala siyang seeds. Sarap, Ibe? Oh, wow! Sarap na sarap po. Kaya, buga, oh. May hawak pa. Sarap, Ibe? Hindi ka na nagkasalito. Sarap ka. Malasing ka talaga. Sinasabi ko sa'yo. Maaga daw tutulog. Sige, push na yan. Sarap siya. Nagalit. Kinuha yung plato sa akin. Ginanyan. Kunin mo daw, kunin mo daw. Oh my God! Kukuha pa ako. Kukuha pa ako. Wala. Na, BBG yun. Yun. Mas ka na lang magkaka sa amin. Nahinay lang. Mahal naman yan. Hindi ka maubusan, ha? Masarap talaga siya. Di ba ang grapes ang lalamig ng lugar? Hindi mo itong gamit doon sa bahay. Kaya nga, no, wala tayong container. Sira. Hindi. Bye-bye! Bye-bye! Wala. Lagay ko.
Marunong siya iganon, oh. Be, marunong siya magganyan, oh. Iganon, ah. Dahil. Ayun. Ayaw niya sa akin. Masaya siya. Alam mo? Yay! Sarap talaga siya. Nagbayaw pa. Nee. Ay! Hoy! Friend, biyag mo na ko. Non-stop. Ano kasi mo ko? Malasing na to. Malasing ka to eh. Or di yan natulog ba? Ako na magbalat. Ako na magbalat. Ako na magkuha isa-isa. Hindi mo siya gi-order, gi-vlog. Oh, friend. Mukbang with kuwan grapes na small. Bibidyo, nandun na. Oh, tingin ka dito sa baba. Din, yan, yan. Eh, pinakain mo din yung kuwan eh. Grabe si Gio kumain ng grapes. Ano siya? Maubos. Wala, ayaw talaga niya. Masisirang mag-tea. Ito talaga niya. Hindi, ito. Oh, busog ka na. Eat. Oh, bless you. Ah, pinaglalaroan na niya. Ayaw mo na. Liliit lang yan. Ito lang matalim. Nakatingin siya sa cam. Oo. Oo. Dalawa. Dalawa. Buncher! Eh, kinuha din niya. Kala ko nga kayo yung kapano sa akin kinuha din. Ako na lang mag-kiss, di ka nag-kiss ako eh. Lapit na, lapit na, lapit na mo po, malapit na, ito na lang. Oh, ilog lang.
ng baby namin. Oh, sarap! Sarap! Sarap naman yan! Gusto niya mga kapatid. Matamis kasi siya kahit maliliit lang siya. No, no, no! Luna. Oy! Ito at paubos na! Yes! Baby Gio and Gail! Thank you for watching, baby! For watching. Baby Gio! Magbabay ikaw! Baby! Bye-bye! Bigay sa akin. Bye-bye! Bye-bye. Bye-bye! Bye-bye. Bye-bye! Bye!